Hello guys, mula kausa ko. Mato ko sa uli. Martes man ron. Nagsubod na na leads. Amen. With thee adore. Oh, make us love thee more and more. Oh, make us love thee more and more. Had I but Mary's endless heart to love thee with my dearest gift. Oh, with what burst of fervent praise thy goodness, Jesus, would I sing. Sweet sacrament, with thee adore. Oh, make us love thee more and more. Oh, make us love thee more and more. Labor cannot weary, love enduring unto death. Constant was the lover give here, though he went forth from her side, forth to preach and heal and suffer, till on Calvary he died. Glory be to God the Father. Glory be to God the Son. Glory be to God the Spirit. Glory be the three in one. From the heart, O blessed Mary, from all saints the song ascend, and the church the strength, and the earth's remotest end. Ay ating pag-asa, sandigan ng dusa, lagi naghihintay at nag-aanyaya. Kung ikaw ay dudulog sa kanya tuwin na buhay mo ay sasaya, di ka magdurusa. Kay ganda ng buhay, huwag nating sayangin. Di lang natin alam, may nagmamahal din. Banal niyang mukha, itanghal natin, sapagkat ito'y daan ng kapayapaan. Sino mang may nais sa kanya'y
sumunod. Dalhin mo ang krus at sundin si Jesus. Dalhin mo ang krus at sundin si Jesus. Sama-sama sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Masang buntag. Halo, di ana si Mama. Di ana mga kauban. Tu ana sa Korea gikuha. Hai Ma'am, majeng buntag. Si Ma'am dia mga kauban guys. Mo ni si Ma'am dia. Katuning maaji mo sa guys, oh siksi. Ya po si Ma'am mga butan ngani sila guys. Ang kauban ni guys, ya si Ma'am. Si Ma'am. Dia pegang kami nak sila mga kauban. Siapa dah? Majeng buntag. Amin. Gira sa Ukraine na guys. Hi ma'am, mahal sister. Ang balaang naong ni Jesus guys, o ano siya. Wawag! Sawag! Masakay ta, Tir! Sakay ta! Arisa ko mga sisters! Bye! Salamat Ginoo. Ikuha na kong wawag. Wawag! Ay, wawag! Ay, wawag ko! Salamat Ginoo. Okay guys, abot namin. Karon guys, nauli na ko. Kaya gikuha ko ni Wuwag dito sa simbahan. Udian ako sa amang. Maura to guys, dagang salamat. Paliw ko sa pag-subscribe sa channel guys. Salamat guys.